Tingnan mo ang iniibig ko, oh. Makisig, matalino, matangkad, at saka gwapo. Mangisay-ngisay na litanya ng kaibigan ni Sheena. Body sila sa paggawa ng basket. Nakatanaw sila sa bukid. Te, wag si Calvin. Aagawan mo pa ako eh. Ano, soltera ang peg mo, te? Akin na nga yan. Nawala naman ang ngiti ni Pei. Si Mila at Jill naman ay tumatawa lamang. Abat, kumakaangkin ka dyan kay Calvin iyong-iyo. Eh hindi ka nga pinapansin kasi hindi ka kilala kahit sobrang obvious mong mag-stalk. Pangbabasag trip nila Mila sa pantasya ni Sheena. At saka te, tingnan mo oh, si Roger ang minimin ko, ang pinsan ng lover mo kuno. Pang-aasar naman ni Pei. Hindi maalis ang tingin ni Sheena sa kasintahan niya sa panaginip. Nakikipag-usap ito sa pinsan nang biglang sumulpot ang grupo ng kababaihan. Kumunot ang noo ni Sheena at parang gusto niyang batuhin ang kung sinong babaeng lumapit sa lalaking inaasam niya. Naku te, may pahawak-hawak pang alamang babae te oh. Naiinis na tiningnan ng dalagang kaibigang si Mila. Oo na, alam ko. Huwag mo nang sabihin. Okay, nagsasabi lang eh. Galit na kaagad ang atake ng babaeng to. Sige ka, baka maunahan ka. Kung ako sa'yo, hindi na ako magiging duwag. Wika naman ni Jill. Biglang tumayo si Sheena at matapang na pumunta sa gawin nila Calvin at pinsan nitong si Roger. Narinig niya ang sigaw ng mga kaibigan. Natigilan nito at binibiro lamang siya. Akmang magsasalita si Sheena nang sumulpot naman ang ama ni Calvin. Calvin anak, mag-uusap muna tayo. Excuse me muna ladies. O tama-tama pala't nandito din si Sheena. Iha, halika dito. May sasabihin ako sa inyong dalawa. Mahinhin na lumapit si Sheena sa ama nitong napakabait. Sheena iha, papasok ka na sa eskwelahan na pinapasukan ni Calvin. Ikaw nang bahala sa mga kailangan ni Calvin, okay? Kinsenas ang iyong sweldo. Parang pumuso ang paligid. Ito ang hinahangad niya kahit noon pa. Okay nga lang din sa dalaga. Kahit walang sweldo, basta malapit lamang siya sa lalaki. Ngumiti naman si Sheena. Sige po, salamat po talaga Sir Richard. Malaking tulong na po ito sa akin. Si Calvin naman ay parang walang narinig at walang pakialam sa paligid. Pero walang makakasira sa saya ni Sheena kahit snub pa siya ng lalaki. Dad, did you get a barrow already? May horse race kami bukas, kaya kailangan ko na siyang sanayin. Abay, oo anak, kahapon pa. Bakit ka nga pala wala dito sa hasyenda kahapon? I just ran some errands sa bayan. Anyway, thanks a lot, Dad. Nakikinig pa din si Sheena. Sa isip-isip niya, ang lapit-lapit na niya kay Calvin. Siya nga pala, Sheena. Pwede ka na magsimula sa pagsilbi kay Calvin bukas. Tumangu-tango naman ang dalaga. Nakatanaw sa bruskong likod ng binata. Kinabukasan ay sobra talaga ang pag-aayos ni Sheena sa sarili. Abay future niyang kasama niya no? Dapat lamang na presentable siya. Habang iniisip si Calvin ay kinikilig ng sobra ang babae. Naglagay siya ng lip gloss sa labi. Maagang naulila si Sheena. Iyong ina niya ay iniwan siya para sa foreigner. Ang ama niya naman namatay sa sakit sa atay. Kaya nasa poder siya ngayon ng lola at lolo niya. Second year college na din siya sa susunod na pasukan. At ang kinuha niyang kurso ay Bachelor of Science in Secondary Education o teacher in short. Gustong gusto talaga niya magturo sa mga bata. Kaya kung papalarin ay makakamit niya, lalo na't hindi na bumabata ang lolo at lola niya. Abat, Fernando, halika dito. Kumikirengkeng na naman itong apo mong si Sheena. Napasimangot naman ang dalaga. Magandang umaga sa magandang lola at lolo ko sa balat ng lupa. Masiglang bati ni Sheena. Pabayaan mo na, Tarasing. Abay, minsan lang ang pag-ibig eh. Di mo naman mapigilan yan. Nagmana sa katigasan ng ulo mo. Este, sa akin pala. Sinamaan ni Lola Tarasing ng tingin si Lolo Fernando na kinatawa naman ni Sheena. Wala na talagang hihilingin na iba pa si Sheena, kundi maging maayos ang buhay nila, umunlad, at saka maging maayos lamang ang kalusugan ng mga naging ina at ama niya. Walang kupas talagang ganda ng buhay ni Sheena para sa kanya. Masayang binati ni Sheena ang mga kakilalang trabador sa Hacienda Villafuerte. Magandang umaga ho, Mang Kaloy! Abay, magandang umaga din anak. Ang ganda ng ngiti ah. Ganyan lang dapat, laging nakangiti lang. At mas lalong lumawak ang ngiti ng babae.
Napaka-good vibes ng mga nasa paligid niya. Sinalubong siya nang nakakunot noong si Calvin. Hindi ba nasabi ni Daddy sa'yo na pupunta tayo sa maputik na lugar? At bakit ka nakaputi at high heels, Aber? Nawala ang ngiti ni Sheena at Taranta. Ha? Naku, hindi niya naman nasabi sa akin eh. Tatakbo na lamang ako pa uwi. Malapit lang naman dito ang bahay namin. Magpapalit lang ako. Naiiritang napakamot na lamang sa ilong ang binata. Wag na, pumasok na at ikukuha kita ng boots at damit. Sa susunod na pupunta tayo sa bukid, huwag ka na mag high heels, lalo na't maputik dahil tag-ulan. Uminit naman ang buong mukha ng babae sa hiya. Tumango ito at yumuko. Pumasok si Sheena sa mansyon ng Villafuerte. Halos 5 buwan ang naparito si Calvin. Lumaki kasi ito sa piling ng ina niyang nasa Espanya. Kaya hindi katakataka na sobrang pogi ito. Pasok nga ang tikas at kapugian sa pagiging turkey dramas. Nakatulala si Sheena habang bumababa sa staircase ang binata. Winaksi pa nito ang buhok na humaharang sa mukha niya. Halos manghina buong katawan niya sa pagpipigil ng tili at kilig. Nabalik sa ulirat ang babae nang may pumalakpak sa kanyang harapan. Hey, eto na, dali. Mahuhuli na ako sa karera. Nanginginig na kinuha ang mga damit na dala nito sa kamay ng lalaki. Kasya lahat ng gamit na ibinigay nito, pati ang boots. Sa bagay, magkaedad at magkasing tangkad sila ng pinsan nitong si Kendra. Ngunit nasa Australia yata yun ngayon. Nang hindi na makita ni Sheena ang binata sa salas, ay dali-dali na itong tumakbo sa hardin. At yun nga, nakita niya ang lalaking hinihimas-himas ang puting kabayo nito. Halika na! Saan nito sa kanya at nilapitan naman niya ito. Ano pong sasakyan natin? Masayang tanong ng babae sa binata. Itong kabayo, walang namang sasakyan. E-horse race nga, di ba? Abay, tama naman. Pero hindi pa kailanman nakaranas si Sheena na sumakay sa kabayo. Eh sir, hindi ako marunong sumakay ng kabayo eh. Naihiyang pag-amin niya. Pwede huwag ka na lang sumama, or better yet, maglakad ka na lang ng 50 kilometro. Akmang sasampay ito sa kabayo nang hinigit ito ng babae. Ay, hindi ka naman mabiro sir, sige ho. Nagdadalawang isip pa ang babae at baka malaglag siya. Namumutlaman ay medyo naging maayos ang pakiramdam niya nang inalalayan siya ni Calvin sumampa. Sumunod naman kaagad ang lalaki. Kaya nasa likod ng dalaga ang lalaki. Ngunit umaalingasaw talagang pabango nito o normal scent niya yon. Ito kayang signature scent niya? Unti-unting gumalawang kabayo. Kaya napapikit si Sheena at mahinang tumili. Narinig naman ng dalaga ang malulutong na tawa ng lalaki. Mahigpit ang kapit ni Sheena kay Calvin. Grabe ang bilis ng tibok ng puso ng babae. Hindi dahil sa takot itong malaglag, kundi ay dahil sobrang lapit ng mukha ni Calvin sa tenga niya na nararamdaman niyang hininga nito. Sobrang bango. Ilang minuto lamang ata ay dumating na sila sa destinasyon nila. Totoo nga ang sinabi ng binata. Sobrang maputik ang lugar. Marami ding nakaabang na babae kay Calvin. Abat, ang iba ay may pa-banner pa. Umirap sa kawalan ng dalaga. Okay lang yon. Ganda na lamang niyang ipanglalaban niya. Excuse me, excuse me. Nakisingit si Sheena sa mga upuan at umupo sa harap talaga. Kaya galit na nagbubulungan ang mga babae na siningitan niya. Lihim naman na napapangiti ng tagumpay ang dalaga. Nandiyang napapatingin si Sheena sa binatang si Calvin habang inaayos nito ang kanyang kabayo. Nakapangkarera naman siya kanina pa at sobrang galit na galit ito sa maskuladong katawan niya. Kaya hindi masisisi ng dalaga kung bakit halos mamatay-matay sa kilig ang mga babae sa likod niya. Ilang minuto lamang ay nagsimula na ang horse racing. Sa bawat bunglod na dinadaanan ni Calvin ay parang mahihimatay sa nerbiyos ang babae. Ngunit para sa lalaki ay madali lamang ito. Napasigaw si Sheena na makita ang malaking bunglod. Diyos ko, mahabagin! Napadasal siya ng taimtim sa sobrang kaba. Nakapikit pa rin siya. Parang binabaliktad ang sikmura niya sa nangyayari. Hey, are you okay? Bakit namumutla ka? Napamulat ang dalaga nang marinig ang boses ng binata. Yuhu! Congratulations, Calvin! Sigaw na babae sa likod, kaya napadilat siya. Sobrang lapit ng mukha nila ulit. At pawisan ito, pero ang bango pa rin ito. Ah,
Okay lang ako. Ikaw ang nanalo? Bakit? Di mo nakita? Balik naman na tanong nito. Wala. Napapikit kasi ako kanina eh. Sobrang taas naman kasi ng dapat mong akyatin. Buti na lamang at sanay na sanay ka na dito. Naputo lang sasabihin pa sana ni Sheena dahil dinumog na ng mga kababaihan at kahit kalalakihan si Calvin. Napanguso na naman ang dalaga. Ano ba naman yan? Mga panira sila. Sa isip ni Sheena. Halos 5 minutong naghintay si Sheena sa binata. Katulad kanina, tinulungan siya nitong umakyat sa kabayo. Magkalapit na naman ang katawan nila. Ni hindi nakaramdam ng pagkailang ang babae dahil siguro nararamdaman niya na safe at komportable siya sa lalaki. San ho tayo pupunta? Biglang liko kasi ang ginawa ni Calvin. Dapat sa kaliwa ang rancho nila. Dadaan ako sa treehouse ko dun sa may Red Barn. Ah, oo. Dun ko din kayo nakita last time nung naligo kami sa Mimbalot Falls. In fairness, ang ganda ng treehouse mo. Ikaw ba gumawa nun? Yes, I made that last year. Maganda ang view. At saka malapit lang sa falls. Mahilig ka pala pumunta sa malayong falls sa bahay niyo, ha? Tumawa naman ang babae. Siyempre naman, dito ko lumaki. Kabisado ko ng daan dito at saka kahit saan pa yan, basta sakop ng bayan natin. Dumating din sila sa treehouse ni Calvin. Abay himala at hindi siya natakot during the ride. Siguro dahil kalmado ang pinag-uusapan nila. Tapos mas nakapulupot na din naman ang braso ng lalaki sa kanya. Kaya alam niyang hindi siya mahuhulog. Pasok ka. Hindi nga nagkamali ang babae. Sobrang ganda ng treehouse niya, lalo na sa loob. Kumpleto ang gamit. Buti, hindi na nanakawan ang bahay sa liit ng baryo nila na halos kilala mo lahat. Feel at home, magluluto ako ng merienda natin. Parang may kung anong paru-parong dumapo sa tiyan ni Sheena habang tinitingnan si Calvin na inihahanda ang gagawin itong egg sandwich. Kinikilig ang babae sa ganong paraan. Ang babaw talaga niya. Diyos ko, mas lalong lumalalim ang pagtingin niya sa lalaki. Calvin, anong year mo na at saka ano bang course kinuha mo? Hinubad mo na nito ang kanyang suot at nagpalit. Okay na kahit egg lamang ang lutuin niya. May mga tinapay naman pala siyang nakatago sa kanyang tiyan. 4th year, BSc, Agriculture Economics and Farm Management in LaSalle Academy. Ay, oo nga pala. Ikaw lang naman ang nag-iisang tagapagmani ng ama mo. Alam ko, mas magiging malago pa ang farm niyo kung ikaw ang mag-aalaga. Banat ni Sheena sabay ngisi. Bakit mo naman nasabi? Tinaasan siya nito ng kilay. Eh kasi, araw-araw mong dinidiligan ng mga tanim. Ilang minuto pang katahimikan bago nag-gets ng lalaki ang joke ng babae. Napatakip naman ang mukha si Sheena sa kahihiyan. Doon na napatawa ang lalaki. Okay, my bad. Gets ko na. Dilig pala ha. Huwag mo nang ulit-ulitin. Mas nakakahiya. Ang pangit nito mag-joke. Ang corny. No worries. Hindi ko pagsasabi ang joke mo. Pero I'll take your suggestions about sa dilig. Okay? Ang cute nitong magkonyo. Ngayon lamang ata si Sheena nakarinig ng lalaking deep voice tapos konyo. Sobrang hot pakinggan. Ang akala niya ay sa mga telenovela lamang yun. Sa totoong buhay din pala. Pero nakakahiya pa rin ang jokes niya. Natahimik na lamang siya at pilit na tinikom ang bibig habang nakamasid sa lalaki. Patawa-tawa pa kasi ito habang inaasar ang babae sa laway na tumutulo sa bunganga niya. Masayang kumain ng dalawa habang pinag-uusapan ang personal na buhay. Naging palagay naman ang loob ni Calvin sa dalaga. Aware si Calvin na gusto siya ng babae. Akala lang siguro ng babae, hindi nito nakikita mga sulyap niya, ang mga ginagawa niya, ang pagpapapansin sa kanya. Kilalang kilala niya ito. Ayaw lamang sabihin ng lalaki kay Sheena na alam nito ang nararamdaman ng babae dahil mas lalo lamang itong mahihiya. Ilagay mo na lamang dun sa library, babalik din ako. Utos ni Calvin kay Sheena. Habang papunta ang dalagang si Sheena, ay nakabunggo niya ang isang magandang babae. Hala, pasensya na po. Ilang linggo nang pumapasok si Sheena sa bagong eskwelahan. Okay lang, libre ba ni Calvin yan? Akin na. Napakunot noon naman si Sheena. Ha? Anong sinabi mo, miss? Hindi ko kasi kayo kilala eh.
Ah, sorry. I'm Natasha. May-ari ng book na yan. Pinahiram ko yan sa kanya. Loko, tingnan mo. Yung cover page. At tiningnan nga ng dalagang pahina ng libro. Kay Natasha nga ito. Huwag kang mag-alala. Sasabihan ko siyang kinuha ko na. By the way, ako nga palang kanyang nililigawan. Ikaw, sino ka? Mabait naman ang pagkasabi nito. Pero ewan ba niya? Parang minasama ni Sheena sa utak niya. Malumanay nga ang boses nito na parang anghel, pero uminit pa rin ang ulo niya. Ah, nagtatrabaho sa kanila ng daddy niya. Oh, Tito Richard. Anyway, can I have my book now? Ngumiti ito, kaya kahit nag-aalinlangan, ay binigay ni Sheena kay Natasha ang libro. Sabihin mo sa kanya na nakuha mo na ha? May pait man sa boses ni Sheena, ay nagawa pa rin itong ngumiti sa babae. Pinasalamatan naman siya nito bago nagpaalam. Bumaba siya sa second floor at nakasalubong niya si Calvin na may merienda para sa dalawa. Siguro, para sa nililigawan niya, hindi alam ng dalaga. At parang pinipilipit ang puso niya habang iniisip ang dalawa. Ano, nalagay mo na ba sa library? Tumangon naman ang babae. Maraming salamat, muna ka nang umuwi. May gagawin pa kaming worksheet ng mga klasiko. Tumango ulit ang babae at magalang na nagpaalam. Sabi kasi ng daddy niya ay sabay daw silang umuwi. Daan naman kasi ang bahay nila ng rancho nito, lalo na't nasa baryo sila. Nakisiksik si Sheena sa tricycle. Ewan ba niya? Namimiss niya ang kaibigan niya sa dating eskwelahan niya. Uy, marami akong i-chismis sa'yo. Gusto mo yun? Narinig ng dalagang usapan ng mga kasabay niya, mga magkakaibigan. Ganitong-ganito sila palagi ng mga kaibigan niya. Ewan ba niya? At parang nararamdaman niya lagi na nag-iiba na siya at nalulungkot siya doon. Hindi bale, bibisitahin na lamang niya ang kanyang mga kaibigan sa weekends. Total, day off naman niya iyon. Ibang allowance ni Sheena araw-araw kesa sa sweldo niya. Ewan ba niya sa ama ni Calvin? Sobrang bait at itinuturing na anak na si Sheena. Nakauwi si Sheena mga alas 7 impunto sa bahay nila. Kahit anong pagod niya, ay nakapagluto pa siya ng ulam nila. Simpleng pinakbit lamang dahil alam niyang gutom na ang lolo at lola niya dahil buong maghapong nakabilad sa araw. Kinabukasan, ganun pa rin ang gawain niya. Kung may libreng oras siya sa eskwelahan, ay inuutusan siya ni Calvin habang busy naman ito sa pag-aaral. Totoo nga ang sabi ni Natasha, kalat sa campus nila na nililigawan siya nito. Mas lalong lumayo ang loob ni Sheena sa binata at doon niya nakilalang kanyang kaklasing si Bert. Mabait at matulungin si Bert. Naging magkaibigan sila dahil naging magkagrupo sila. Parehas din silang scholar. Meron din silang hobbies na click silang dalawa kaya halos hindi na napapansin ni Sheena si Calvin. Anibersaryo ng Rancho Bellafuerte kaya bihis na bihis ang lahat. Naku, ang ganda mo talaga apo. Manang-mana ka sa lola mo. Namula naman ang mukha ng lola niya sa narinig. Ay, Diyos ko, tigil-tigilan mo nga ako dyan. Kay tanda-tanda mo na eh. Abay, matanda man ako sa iyong paningin. Ngunit ako'y may asim pa rin. Halos sigawan ni lola si lolo sa kalokohan nito. Sabay silang pumunta sa rancho at maraming andoon. Nagsisimula na kasi ang sayawan. Kaya dumiretso na si Sheena sa kumpul ng kaibigan niya. Namiss ko talaga kayo mga te! Madramang wika ni Sheena. Nagyakapan sila at nagkwentuhan tungkol sa buhay nila. Laging nahahatsit si Sheena sa usapan. Hala te! May kasama ng iba si Calvin baby mo oh! Turo ni Pei na pinandilatan niya naman ito ng tingin. Sumulyap muna siya at saktong nakatingin din si Calvin sa kanya. Sobrang gwapo nito sa polong itim at slacks nito. Umiwas ng tingin si Sheena at nag-akto na parang wala lang ang lalaki. Ay, ibang atake ng kaibigan natin. For the iwas ang tingin, walang pake. Biro ni Jill, kaya nagtawanan sila. Halos kalahati pa lamang sa pagkain si Sheena ay kinalabit siya ni Calvin. Let's go to my room. May pag-uusapan tayo. Napatingin naman si Sheena sa mga kaibigan. Umakto silang tatlo na parang walang narinig at umiwas ng tingin. Bumuntong hininga naman si Sheena at tumayo na. Sumunod siya kay Calvin. Asa na si Natasha? Bungad na tanong agad ni Sheena.
Umalis agad, pumunta lang dito para bumati. Bakit? Nilingon siya ng lalaki kaya tumango siya. Ah, wala naman. Ano nga palang pag-uusapan natin? Pero bilisan mo lang, gutom na ako eh. Matagal mo na siyang tininan ng binata, kaya naasiwa naman siya sa malalim na tingin nito. Ano ba problema mo? Hindi na natiis ni Sheena ang tingin ng lalaki at parang binabasa nito ang kanyang utak. Ako dapat nagtatanong niyan, ano bang problema mo? Inangat naman ng dalaga ang kilay niya sa narinig. Ano? Hindi kita gets. Lumapit ito sa direksyon ng babae, kaya umatras ito ng umatras hanggang sa na-corner ito sa dingding. Bakit parang iniiwasan mo ko? Halos lahat ng utos ginagawa mo naman, pero bakit parang iniiwasan mo talaga ako? Lihim na napairap ang babae, ngunit nakita yun ng lalaki. Napangisi naman ito. Wala naman, hanggat ginagawa ko ang trabaho ko na maayos, okay na yun. Iwas-iwas ka dyan. Akala mo ba hindi ako aware sa nararamdaman mo sa akin? Natigilan ang babae sa sinabi ng lalaki. Ano naman ngayon? Tapang-tapangan niyang sabi. Bakit? Dahil ba may bago kang kinahuhumalingan? Yung Bert ba nakaklase mo sa major subject mo? Bakit naman nasama si Bert dito? Wala naman. Ikaw, ano ba talagang problema mo? Frustrated na wika nito. Siyempre, may nililigawan ka. Masama ang tingin ng mga babae. Kung may babaeng umaaligid sa lalaki na nililigawan siya. At nabasa ng dalaga ang gulat sa mukha ni Calvin. Huwag kang gulat-gulatan dyan na. Alam ng lahat yan. Napatawa naman ang binata. Natasha's my friend. Hindi ko siya nililigawan. San ba galing ang chismis na yan? Natatawang saad nito. Sa kanya. Sabi niya sa akin na kinuha niya yung librong pinahiram niya sa'yo. At doon na wala ang ngisi nito. Kaya pala tinutukso kami ng mga kaibigan namin. Di bale, sasabihan ko siya. Natigilan niyang kahibangan niya. Ngayon, okay na ba tayo? Huwag ka nang umiwas sa akin, oh. Medyo malambing ang boses ng lalaki, kaya lumabot naman ang puso ng babae. Wala kang babaeng gusto? Unti-unti ngumiti ang babae. Meron? At nawala din kaagad ang ngiti nito. Sino? Nauutal na wika nito. Ikaw. Nakangisi nitong sabi. Ako? Tigagal na tanong ni Sheena sa sarili. Oo, ikaw. Kaya simula ngayon, liligawan kita. Kakausapin ko ang lolo at lola mo tungkol sa panliligaw ko sa'yo. Nakatulala pa rin ang dalaga sa binata. Pero bakit ako? Ang daming babaeng gusto ka, diba? Bakit naman ako? Bakit nga ba ikaw? Natameme si Sheena. Gusto kita, Sheena. Kasi gusto kita. Hindi alam ni Sheena ang isasagot. Masyado itong masaya at walang masabi. Kaya halika na. Ipapaalam ko ang kamay mo sa mga magulang mo. At saka alam ni Dadang tungkol sa nararamdaman ko sa'yo. Masaya siya para sa akin. Hinigit siya ng lalaki palabas. Sobrang bilis ng tibok ng puso ng babae. Malayo pa lamang, nakita na ni Sheena ang pagngiti ni Sir Richard. Tinaas pa nito ang hawak na wine glass. Lumapit silang dalawa sa dalawang matanda. Magandang gabi po, Lolo Fernando, Lola Tarsing. Bati ni Calvin, sabay mano sa lolo at lola ni Sheena. Nakatulala at wala pa rin masabi si Sheena. Parang masyadong mabilis ang pangyayari. Naku, iho, magandang gabi din sa'yo. Ang sasarap ng mga ulam niyo dito ah. Iti-take out ko ito mamaya. Biro ni Lolo Fernando, kaya napatawa naman si Calvin. Kung alam po kayo ng gusto nyo, madami pa po dyan. Siya nga po pala. Ipapaalam ko po ang kamay ng inyong apong si Sheena. Liligawan ko po siya kung papayagan niyo po ako. Maggalang na hingin permiso ng binata. Nagulantang naman ang dalawang matanda. Abay, okay lang. Gustong gusto ka nga niyan eh. Sige na iho, iyong-iyo na yan. Eh, kailan pa yung kasal? Tulak ni Lola Tarsing, kaya lihim na pinandilata naman ni Sheena ng mata ang lola. Pinapahiya pa ata ito sa lalaki. Maraming salamat po. Hinding-hindi ko po kayo bibiguin. Maligayang pasasalamat ni Calvin, sabay mano ulit sa dalawang matanda. Tinina naman ang binata ang babae ng inisihan. So, paano ba yan? Payag na mga magulang mo. Ikaw, payag ka ba? Pwedeng pag-isipan ko muna. Biro niya, kaya tumawa naman ang lolo at lola niya. Halika, may pupuntahan tayo.
Ayaw ni Calvin sa babae. Maingat itong sinakay sa kabayo at pumunta sila sa treehouse ng binata. Sana magustuhan mo. Ako lang gumawa niyan. Mayabang nalita niya ng binata. Wow, ang ganda! Maraming salamat ha! Niyakap ng dalaga ang lalaki. Sobrang ganda ng treehouse niya. Nakakalat ang pulang rosas kahit saan. Tapos, merong kandila na sobrang romantic tingnan. Pumunta si Calvin sa study table nito at may kung anong minaobra, kaya tumugtog ang isang malumanay na kanta. Can I have this dance? Ayaw ni Calvin. Nakangiting nilagay ni Sheena ang kamay sa nakalahad na kamay sa kanya. Sobrang swabe ng kanilang galaw. Ilang beses siyang inilibot ni Calvin. Napapikit sa saya ang dalaga. Sobrang galak nito at para siyang nananaginip. Parang nasa ulap ang nararamdaman ng babae. Lalo na't lumapit ang labi ng binata para sa isang mabilisang halik. Naging maayos ang relasyon nila Calvin at Sheena. Mas madalas nilang ginugol ang kanilang oras sa treehouse. Sabay na nagme-merienda at nag-aaral doon. Halos 2 taon na ang relasyon nilang dalawa. Minsan ay may pinag-aawayan dahil sa simpleng bagay, pero naaayos din naman kaagad. Nang nalaman ni Natasha na sila na ni Calvin, ay nahiya na itong tumingin kay Sheena. Usap-usapan nga sila sa kanilang campus. Sa huli, nawala din ang lumipas ang buwan. Mas tumatag ang relasyon ng dalawa. Ngayon ang araw ng graduation ni Calvin, habang si Sheena naman ay pinagkasya ang oras dahil may ginagawa pa siyang thesis. 4th year na siya ngayon at sa susunod na buwan ay makakapagtapos na siya ng pag-aaral. Tapos kukuha siya ng licensure exam sa susunod na taon. Calvin Harris Villafuerte, summa cum laude. Proud na pumalakpak si Sheena habang nakatingin sa kasintahan nito. Good day to all of you, ladies and gentlemen. I would like to thank first my professor, my father, my friends, and my companion. Love, thank you for being there while I'm aiming for these achievements. You are one of the factor why I have this award. Naiiyak na nakikinig si Sheena habang nakatingin sa kanyang boyfriend. Itinaas nito ang medalya sa kanya. May biglang tumapik sa balikat ng dalaga. Nilingon niya at nakita niya na namamasari ng mata ni Sir Richard habang nakatingin sa anak sa stage. Maraming salamat sa iyo, iha. Mas naging porsigido nga ako dahil nandiyan ka sa tabi niya. Walang anuman po, masaya po ako na nakamit niya po ang lahat ng ito. Pagkababa ni Calvin, ay niyakap siya nito ng mahigpit. May salo-salo sa hasyenda nila Calvin, kaya imbitado ang lahat. Love, halika, punta tayo sa treehouse. Nakangiting yakap ni Sheena ang kasintahan. Habang tumatagal, ay mas lalong nagiging malambing ang boyfriend nito. Habang nasa biyahe sila, ay bumuhos ang malakas na ulan, kaya parang basang sisiw silang dalawa, pero tumatawa pa rin sila kahit sobrang basa sila. Masaya ako para sa iyo, love! Tinalo ng yakap ni Sheena ang lalaki. Mas niyakap ng mahigpit ng binata ang dalaga. Masaya din ako para sa iyo. Next year, magiging teacher ka na rin. Napag-isipan na rin nilang kanilang kinabukasan. Kinabig ni Sheena ang leeg ni Calvin at humalik ito ng mariin. At hanggang sa nauwi ito sa mainit na halikan. Nag-aalab ang mga halik ni Calvin. Dahilan upang hindi na nila mapigil ang kanilang mga sarili. May nangyari sa kanila ng gabing iyon. Nagising si Sheena sa halik sa pisngi ng kanyang kasintahan. Good morning, love. Kaya na tayo. Nakapagluto na ako. Masakit man ang katawan ng babae, tumayo siya dahil kumakalam ng kanyang sikmura. Tuloy ka pa rin ba mamaya sa Maynila? Malungkot na tanong ni Sheena habang nag-aalmusal sila. Oo, love. Kailangan ako ng kumpanya ni Daddy dun eh. Kung sana hindi na aksidente si Daddy, siya sana ang dadalo dun. 2 buwan lang naman ako dun. Napanguso naman ang babae. Pero mamimiss kita eh. Malungkot na saad ni Sheena. Mamimiss din naman kita. Araw-araw akong tatawag at magpapadala ng text sa'yo. Tumango na lamang ang babae. Nakatanaw ang babae sa lalaki habang hinahakot nito ang kanyang maleta. Mag-iingat ka dun na. Mag-text ka kung andun ka na. Hinalikan ni Calvin ang noon ng babae. Balak ni Calvin na alukin ng kasal ang babae. Oras na makapagtapos ito ng pag-aaral. Lumipas ang 3 linggo at 4 na araw.
Malungkot man si Sheena, ay araw-araw siyang ina-update ni Calvin kung ano ginagawa niya doon sa Maynila. Ilang araw na ding hindi sinasagot ni Calvin ang mga tawag at text ni Sheena. Nag-aalala na siya para sa lalaki. Nagiging mailap na ito hanggang sa hindi na siya nakatulog, kakaabang lamang sa lalaki. Malapit na din namang mag-isang buwan. Te, nakita mo ba to? Di ba itong kasama ni Calvin noong last year? Noong anniversary ng Hacienda Villafuerte? Busy si Sheena sa pagre-review sa kanilang padating na exam. Ha? Ano ba yan, te? Nakiosyoso na din si Pei at Jill sa cellphone ni Mila. Hala, te, tingnan mo, oh! Tiningnan naman ni Sheena ang tinutukoy nito. Parang gumuho ang mundo ng dalaga sa nakita. Sa larawan na nakita ni Sheena, si Calvin at Natasha ay naghahalikan at parang nasa isang party. Dali-daling kinuha ni Sheena ang telepono at sinakop ng mga gamit. Uy, te! San ka pupunta? Akala ko ba magre-review tayo? Hindi na niya pinansin ang mga kaibigan. Tumakbo na siya sa treehouse nila habang luhaan ang babae. Nanginginig na tinawagan ng babae ang lalaki. Halos kalahating oras niya din itong hindi tinigilan sa pagtawag. Hanggang sa wakas ay sinagot na din siya nito. Hello? Sorry Sheena, nakatulog kasi ako. Pagod ako sa trabaho, pasensya na. Namiss ni Sheena ang boses ng lalaki. At nakakapanibago na Sheena ang tawag ng lalaki, hindi love. Love? Nakita mo bang larawan mo sa social media? Wala akong oras para sa social media, Sheena. Please be straight to the point. Nasasaktan na ang babae, ngunit nagawa pa nitong magtapang-tapangan. Niloloko mo ba ako? Nakita akong larawan mo. Nakikipaghalikan ka kay Natasha. Ngayon, sagutin mo ako na galing sa'yo. Be honest, are you cheating on me? Matagal bago sumagot ang lalaki. Napabuntong hininga pa ito sa kabilang linya. Sir, may urgent meeting po kayo with the board members. Singit naman ang kung sino. Sheena, I'll talk to you when I came back there. Bye. Pinutol agad ito ang kabilang linya. Nangihinang napasalampak ang babae sa kama ng treehouse. Buong maghapon na umiyak ang babae. Kinabukasan ay maayos naman ang kanyang naging sagot sa exam. Pero pagkatapos nito ay umiyak na naman siya. Napapansin din niya mabilis na pagbago-bago ng emosyon ng babae. Delay din ang menstruation nito. Laging nasusuko at nahihilo, kaya naisipan itong dumaan sa drugstore. Bumili siya ng 2 piti. Pagka-uwi na pagka-uwi nito, ay niluto muna nito ang isdang binili niya sa bayan, naggamit ang kanyang allowance. Tapos pagkatapos niyang kumain, ay ginamit na niya ang piti. Hinintay niya muna ng 3 minuto bago kinakabahang tiningnan ang piti. 2 marka. Naiiyak at nanginginig na tiningnan ito ni Sheena. Umulit pa siya ng piti, pero 2 marka pa din. Naabutan siya ng lolo at lola niya na nanginginig habang tulala. Diyos ko! Fernando! Sigaw ng lola niya sabay lapit sa kanya. Doon lamang nila napansin kung anong tinitingnan nito. Buntis ka, apo? Nauutal na tanong ni Lolo Fernando. Opo, Lolo. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Paano na po yung pag-aaral ko? Kung saan malapit na ako makapagtapos ng pag-aaral? Pwede ka namang tumuloy sa pag-aaral mo. Tapos mo naman ang iyong mga kailangang gawin. Mag-iensayo na lamang kayo para sa inyong graduation. Masaya kami para sa iyo, apo. Hindi inaasahan ni Sheena ang reaksyon ng kanyang lolo at lola. Hindi sila nagalit sa kanya. Kahit hindi pa niya naibabalik ang mga sakripisyo na ginawa nila para sa dalaga. Hindi kami galit, apo. Sabihin mo kay Calvin, matutuwa yun. At doon na wala ang ngiti ng dalaga. Kinabukasan ay nagulat ang dalaga nang makita ang binatang nakaabang sa gate ng eskwelahan nila. Balak niya sanang bumisita sa doktor dahil vacant niya ngayon. Ngunit hindi niya inaasahan na nandito din pala ang lalaki. Anong ginagawa mo dito? Kahit anong sabihin ni Sheena sa sarili na hindi niya na-miss ang lalaki, ay nangingibabaw pa rin ang pagka-miss at pagmamahal niya sa lalaki. Mag-uusap tayo, sumaki ka sa sasakyan. Inalalayan siya nito, pero umiwas ang babae. Sumakay din naman siya. Pamilyar ang daan. Papunta sila sa treehouse.
Anong sasabihin mo sa akin? Nakatingin ang lalaki sa kanya. Nandito ako para personal na sabihin sa'yo na mali kung ano man ang iniisip mo. Sa picture na ayon sa angulo kung saan parang naghahalikan kami, kahit hindi naman. Balak niya akong halikan, pero tinula ko siya. Ayokong sabihin sa'yo sa telepono dahil gusto ko ng harapan. Gusto kong marinig ang iyong hinaing o opinyon. Nakatingin pa din ang babae sa kanya. Nang makita ni Sheena ang larawan, ay sobrang nasaktan talaga siya. Kaya hindi niya alam ang sasabihin. Akala mo ba hindi ko malalaman? Nauutal na wika ni Sheena. Malalaman ang ano? Huwag ka nang magmaangan pa. Alam ko nakatadhana ka kay Natasha. Kaya malakas ang loob na naipagkalat na kayo. Pinagmukha mo akong tanga. Galit na sigaw ng dalaga. Pilit siyang hinahawakan sa siko ni Calvin. Love, umuwi ako kasi. Tinatawagan ako ni Mama tungkol sa engagement na yan. Hindi ako papayag, kaya nga itong pag-uusapan natin. Nasabihan ko na din si Papa tungkol sa pag-ayaw ko. Wala akong pake kung anong masasabi ni Mama. Basta kasama kita, love. Mahal kita. Please, pagkatiwalaan mo ko. Gagawa ko ng paraan wag mo lamang akong iwan. Pagmamakaawa ng binata sa bayluhod, umiiyak na ito. Biglang nag-flashback sa utak ni Sheena ang narinig kahapon. Nasa mansyon siya ng mga Villafuerte dahil balak niyang tingnan kung umuwi na ba si Calvin at sasabihin niyang buntis siya. Unti-unti nang kinukuha na esperansa ang mga ari-arian ko. At binabantaan niya na ako na kung hindi ko daw ibabalik si Calvin, ay uubusin niyang meron ako. Eh hindi ko naman madidiktahan ang anak ko. Malaki na yon. At saka'y pinagkasundo niya si Calvin kay Natasha. Kakatawag niya lamang sa akin. Naawa nga ako sa anak ko. Hindi ko kayang makita ang anak ko nahihirapan dahil sa kasamaan ng ina niya. Siguro naman, lahat ng ama'y ayaw mangyari ito sa kanilang anak. Napatakip ng bibig si Sheena para pigilan ng pagsinghap. Nanginginig na pinoproseso ng utak ni Sheena ang narinig. Mawawala ang lahat kay Tito Richard at Calvin kung hindi nito susundin ang ina. Bunang desisyon ko, Calvin. Maghiwalay na tayo. Doon ay parang nawala ng lakas si Calvin at napabitaw ito sa babae. Kaya kitang ipaglaban, Sheena. Mahal na mahal kita. Di ba bubuo pa tayo ng pamilya pagkatapos mong mag-board? Kaya ko kahit wala na akong ari-arian. Kakayanin ko. Tapos na din naman ako mag-aral, di ba? Kaya ko magsimula sa umpisa. Please love, parang awa mo na. Huwag mo naman akong iwan. Tumalikod si Sheena at umalis na. Hinabol pa siya ng lalaki pero pilit itong umiiwas. Hanggang sa pag-uwi niya ay nagmamakaawa pa rin ito sa labas ng kanilang bahay. Apo, mukhang umuulan na. Hindi mo pa rin ba papapasukin si Calvin? Dumungaw sa labas ang dalaga. Umaambo na nga. Lumabas ang babae kaya alertong tumayo naman si Calvin. Umalis ka na, Calvin. Ayaw na kitang makita, please lang. Hinawakan ng binatang kamay ng babae. Magdodoble kayo daw ko, Sheena. Mahal. Please. Umiwas naman ang tingin ng babae. Nagmamakaawa na din ako sa'yo. Tigilan mo na ako, Calvin. At tumalikod ang babae at pumasok na. Tumuloy-tuloy ang pagbisita ni Calvin sa eskwelahan at sa bahay nila Sheena. Sa susunod na linggo ay graduation na ni Sheena. Ngunit nabalitaan niyang umuwi na ng Espanya si Calvin dahil may emergency sa ina nito. Yun lamang ang huling narinig ng dalaga tungkol sa lalaki. Ni hindi nito alam na buntis si Sheena ng taong iyon. Apo, halika na! Sigaw ni Lola Tarsing. Nagdadalawang isip pa rin si Sheena kung sasama pa ba siya. Pero personal siyang pinuntahan dito ni Tito Richard para pumunta sa anibersaryo ng Hacienda Villafuerte. Uy, te! Mukhang hindi ka pa nakakapag-move on, no? Noon pa man pumupunta ka. Bakit ngayon hindi na? Wika ni Pei sa kanya. Eh, kasi wala naman si Tito Richard at... Nauutal na wika ng babae at pinutol din. Ayaw niyang sabihin ang pangalan ni Calvin sa harap ng mga kaibigan. Te, move on ka na. Ang huling alam natin, ikakasal na siya, diba? At saka kung naroon nga siya, ikaw naman ang tumula ka sa kanya. Bakit apektado ka pa rin? Mahal mo pa ba? Natigilan naman siya. Ay nako, ewan ko sa'yo, ante. Masyado ka talagang OA at wala siya dito, okay? Nasa Espanya nga, diba?
Tigilan mo na yan. Umalis na tayo. Pumasok na lamang silang lahat sa sasakyan na binili ni Sheena noong nakaraang taon. Sa wakas, naibalik na niya unti-unti ang mga sakripisyo na ginawa ng lolo at lola niya. Sa loob ng 8 taon ay maraming nangyari. Malaki na ang anak niyang si Christine. Nakapagtapos si Sheena noong 4 na buwan sa pagbubuntis. Isa sa proud na nagawa ng babae ay nakapasa siya sa board as a teacher. At nanganak siya pagkatapos niyang kumuha ng board exam. Kaya sa tingin niya ay lucky charm niyang anak niyang babae. Hindi lamang ito light of the house, pero source of happiness din. At hindi nagsisisi ang dalaga sa mga desisyon niya sa buhay. Napalaki niya ang anak na maayos, magalang, mabait at saka may takot sa Diyos. Ito ang napundar niya sa loob ng 8 taon. Lupa at sasakyan, investment sa taniman ng lolo at lola niya, at saka 2 bahay. Isa para sa lolo at lola niya at ang isa naman ay para sa kanila ng kanyang anak. Ma'am, good evening ho. Buti po nakapunta kayo. Last time po kasi, hindi kayo pumunta. Bati ng isang binata. Naging estudyante niya ito. Nagtuturo pala si Sheena sa 6 na baitang. Oo nga eh, Jumel. Ang alam ko may kinakasama ka na. Mag-aral ka pa rin mabuti. Magiging teacher ka din soon. Ito ang estudyante niyang pinaka-close sa kanya. Magkasing katulad kasi sila. Galing sa hirap, nagsusumika para sa pangarap. Oo ma'am, nag-aaral din po ako. Graduating na ho. Balak nga po namin mag-Maynila pagkatapos namin eh. Isasama namin ang lolo at lola ko. Nakangiting sambit nito. Tinapik naman ni Sheena ang balikat nito at pumunta na sa assigned table nila. Malayo pa lamang ay binati na siya ni Tito Richard. Iha, mabuti na lamang at pumunta ka. Akala ko kasi hindi na eh. Salamat ah. Binati niya ito't niyakap. Parang ama na niya talaga ito. Eh, hindi ko naman ho kayo mahindian. Lalo na't kararating niyo lamang ho galing ibang bansa. Welcome at anniversary party na din ito para sa inyo. Siya nga po pala. Ilang taon na po ang Hacienda Villafuerte, Tito. Napatawa si Tito Richard. Hindi lang taon, iha. Dekada. 50 years ng pinamana ng aming ancestors sa susunod na henerasyon. Kaya mahalaga sa akin ang hasyenda na ito, lalo na sa mga magsasaka trabahante dito. At mamanahin ito ng kaisa-isang anak ko. Nawala ang ngiti ni Sheena. Naisip na naman niya si Calvin kung paano niya ito na-miss. Lagi niya iniisip kung hindi ba siya nagpadala sa emosyon. Buo pa kaya sila? Pero hearing Tito Richard's story, it's all worth it. Mamanahin niya ito. Hindi man kilala ni Sheena ang ina ni Calvin, ay tumatak na sa isip ng babae kung gaano kasama ito bilang ina. Sige ho Tito Richard, magba-bathroom break lang ho muna ako. Bumati muna si Sheena sa mga kakilala bago pumasok sa mansyon. Simula nang umalis sila Tito Richard at Calvin, ay ganun pa din ang ambience sa mansyon nila. May biglang pumasok sa isip ni Sheena. Lumingon-lingon sa paligid ang babae sabay punta pataas. Gusto niya lang punta ng kwarto ni Calvin. Nakay Sheena ang isang spare key ng kwarto nito dahil nung college pa sila, nakasanayan na nilang mag-review sa kwarto nito pagkatapos ng movie marathon. Huminga muna ng malalim si Sheena bago unti-unti binuksan ang kwarto nito. Nilibot niya ang paningin. Wala pa rin pinagbago. Maganda pa rin. Andun pa nga ang painting na pinagawa ni Calvin para sa babae nung 2nd anniversary nila. Unti-unting lumapit si Sheena sa painting sabay himas nito. Nang biglang may kung sino ang tumikhim at alertong napalingon kaagad si Sheena. Halos lumaki ang mata ng babae nang makita ang nakatapis na si Calvin habang nakatingin ito sa kanya. What are you doing here? Alam mo naman siguro na hindi ito ang CR ng mansyon, di ba? Nakataas ang kilay ng lalaki at naka-cross arms. Wala pa ding masagot si Sheena. Masyado siyang shock sa kung sino ang nasa harapan niya. Kung hindi lamang pumilantik ang mga daliri nito sa kawalan, ay hindi pa bumalik sa katinuan si Sheena. Naligaw lang ako. Hindi ko na kasi alam kung saan. Ano kasi? Hindi na ako nakakapunta dito, kaya ganon. Awkward na wika ni Sheena. Pilit din ang tawa nito na mas nagpataas ng kilay ng lalaki. Okay, you can now get out. Hindi pa muna nakagalo ang babae
Mas gusto nitong titigan ang mukha ng lalaki buong araw. Sobrang na-miss niya ito. Walang araw na hindi ito sumingit sa utak niya, kahit sa pagtulog pa man din. Grabe talagang naging epekto ng lalaki sa kanya. Ah, oo, sige. Aalis na ako. Nice to see you again, love. Sobrang hina ng pagkasabi ni Sheena sa last part. Ang kapal nga ng mukha niya eh. Siya na nga itong itinaboy ang lalaki. Tapos siya pa ang may ganang mamiss ito. Ilang minuto nang lumabas si Sheena ay lumabas din si Calvin. Paangat na sanang kamay ni Sheena sa ere nang biglang may yumakap kay Calvin. Nilingon naman ito ang lalaki at nginitian. Ay, hala! Tama pala ang chismis na si Natasha pa din ang fiancé niya. Okay lang yan, te. Makakahanap ka din ng para sa'yo. Pilit na ngumiti si Sheena at tumango. Ipinakilala ulit si Natasha bilang fiancé nito at sinabi ang eksaktong araw ng kasal nila. Inanyayahan pa nga silang lahat na dumalo. Parang may kung anong nakabara sa lalamunan ng babae. Umuwi si Sheena ng malungkot. Ngunit naibsan din ito dahil sa payapang mukha ng anak niya. Masaya naman si Sheena sa buhay. Pero mas masaya sana kung... Pilit na iwinaksin ni Sheena kung anong nasa isip. Kinabukasan, binisita ni Sheena ang bukid kasama ang anak. Matumal po bang bentahan ng prutas at gulay, Mang John? Namang problema sila sa darating na El Nino. Ngayon pa nga lang, namamatay ng iba mga pananim nila. Oo, iha. Ang liit ng mga prutas natin tapos ang mga gulay pinipeste pa. Natapos ang usapan nila sa kanilang plano sa bukid. Mama, si Jokjok ho, oh, marunong mag-araro. Tinuro ng anak niyang kaklase nitong si Jokjok, anak ng isa sa magsasaka sa bukid ni Sheena. Panaykindat pa ng batang lalaki kay Christine nang bigla itong natumba sa putik kaya tinulungan siya ng kanyang ama. Halika na anak, mag-e-enroll pa tayo. Excited ka na bang mag-grade 3? Tumango ang anak nito, pero napatigil sila na makita kung sino ang nasa harapan nila. Tito Richard, bakit po kayo nandito? Nauutal na tanong ni Sheena. Nakapako pa din ang tingin nito kay Christine, na curious ding nakatingin sa kanya. Anak mo? Nauutal din na tanong ng matanda. Ah, opo, Christine, si Lolo Richard, bless ka anak. Noong una ay nagdadalawang isip ang anak niya, pero unti-unti ding lumapit sa matanda at nagmano. Anak, pwede bang pumasok ka muna sa sasakyan? Kakausapin ko lamang siya, okay? Malambing na litanya ni Sheena, kaya tumango ang batang si Christine at nagpaalam. Abay, kamukha ni Calvin. Babaeng version nga lang. Saad ka agad ni Tito Richard? Tumango naman si Sheena. Hindi naman niya maikakaila na magkamukha nga si Christine at Calvin. Oo nga ho, Tito Richard. Magkamukha ho sila. Eh, kailan mo sasabihin kay Calvin na may anak kayo? Ayoko naman ako ang magsabi. Dahil desisyon mo yan, anak. Kaya alam kong you know the best. Parang may humaplo sa puso ni Sheena. Ang bait talaga na matanda kahit noon pa man. Wala na sila dito sa baryo. Pero tinuloy pa din ito ang suporta sa pag-aaral ni Sheena. At sobrang nagpapasalamat siya dito. Sasabihin ko po sa kanya kung handa na po ang anak ko na makilala siya. Hindi ko naman po ipagkakait sa kanya yon. Tumango si Tito Richard, sabay tapik sa balikat ng dalaga. Napakaganda ng apo ko. Natutuwang wika nito kahit naiiyak. Inalis ni Sheena ang luhang tumulo sa pisngi. Sige ho, Tito Richard. Alis na po muna kami ni Christine. Pwede niyo po siyang bisitahin sa bahay kahit kailan niyo po gusto. Excited na po kasi yung magpa-enroll eh. Tumawa naman silang dalawa. Magaan ang pag-uusap nila. Hindi naman nangangamba si Sheena na malaman ni Calvin na may anak sila kasi siya na mismo ang magsasabi doon. Siya nga pala, iha. Nasa treehouse daw si Calvin ngayon. At nasabi ni Mang Fernando na binili mo ito sa kontraktor ko. Binili niya ang treehouse 5 years ago nang sobrang init at mas lumubog sa utang ang Hacienda Villafuerte. Ayaw naman ni Sheena na mabili ng kung sino ang treehouse. Masyado itong mahalaga sa kanya. Lalo na't ang ganda din doon at medyo malapit sa falls ng bayan nila. Mama, yung lolo po ba kanina? Papa ho ng papa ko po? Tanong ni Christine habang nakaupo sila sa bench ng eskwela nito. Natigilan si Sheena, ngunit ngumiti siya at tumango. Namana talaga ni Christine ang talino ng ama niya. Oo anak, gusto mo bang makita ang ama mo? Kakauwi lang niya galing ibang bansa.
Alam ni Christine ang nangyayari sa buhay ng ina at ama niya na ikwento ni Sheena iyon. Opo, mama! Miss na miss ko na po siya! Ni walang hinanakit o kahit galit man lang ang anak niya kahit ganito ang sitwasyon nila na paunawa ni Sheena ang lahat sa kanya. Nasa treehouse siya ngayon. Pagkatapos natin dito ay pupuntahan natin siya. Mas hindi napakali ang batang babae. Dumating sila Sheena at ang anak niya sa treehouse. Ngunit wala doon si Calvin. Pasok ka muna anak ha. Tumango naman ang batang babae. Nakita ni Sheena ang kabayong pamilyar sa kanya na nakatali sa isang puno na malapit sa falls. Kaya kumabog na mabilis ang puso ni Sheena. Unti-unti lumapit ang babae sa gazebo. Nakita niya doon sa malayo ang lalaki na lumalangoy papunta sa kanyang direksyon. Nagkagulatan silang dalawa kahit alam naman ni Sheena na aahon ito sa kanyang harapan. Pero nasa mukha nito ang walang kupas din na kakisigan at kagwapuhan. Ikaw pala nakabili ng treehouse ko? Masungit na tanong nito sabay ahon. Nasa mid si Sheena nang makita ang katawan nito. Oo. Bakit? Magkano ko bibili ng treehouse sa'yo? Diretsahang tanong nito. Napailing kaagad ang babae. Hindi ko binibenta ang treehouse. Wait, sandali. May sasabihin pa ako. Lumingon sa kanya ang lalaki. Ano? Ganun wala ka naman palang balak na ipagbili to. Bored na wika nito. Huminga ng malalim si Sheena. Remember 8 years ago? Nang pumunta ako sa hasyenda niyo at narinig ko ang usapan ng ama mo. Alam kong umuwi ka. Kaya pumunta talaga ako doon. Kasi balak kong sabihin na... Nabuntis ako noon. Halos mawala ng dugo ang mukha ni Calvin sa narinig. Hindi pa din niya ma-process ang narinig at naupo na lamang sa ugat ng puno. Anong nangyari? Huwag mong sabihin. Putol nitong sabi. Umiling-iling naman kaagad si Sheena. Hindi, buhay siya Calvin. Sa katunayan ay nasa treehouse siya ngayon. Hinihintay ka. Masaya siyang makilala ka. Hindi ko ipinagdamot sa kanya na ikaw ang ama niya. Umiiyak na ang lalaki, pero nagawa pa nitong magpasalamat kay Sheena. Salamat Sheena, at pasensya na dahil wala ako sa tabi niyo. Umiiyak pa din ang kaninang masungit na mukha. Naging mahina at parang lantang gulay na umiiyak. Wala kang kasalanan Calvin. Ang dapat na lang nating gawin ay maging mabuting magulang sa anak natin. Unti-unti namang tumango ang lalaki at tumayo. Inalis nito ang luha sa mukha. Bakas pa din ang pag-iyak ng lalaki. Nauna itong pumunta sa treehouse. Nagkagulatan sila Christine at Calvin sa pintuan. Mama? Nauutal na saad ng anak niya. Anak, siya ang papa mo. Calvin, siya si Christine. Magwawalong taong gulang na sa susunod na buwan. Nakatulala lamang si Calvin sa anak. Kung hindi pa tinapik ni Sheena ang balikat nito, para yakapin ang anak nilang naiiyak na nakatingin sa ama nito. Lumuhod si Calvin para magpantay ang dalawa. Pwede ba kitang mayakap anak? Naiiyak na din si Sheena habang nakatingin sa mag-ama niyang umiiyak. Tumango-tango ang anak niya, kaya niyakap ito ng lalaki ng mahigpit. Papa, tama na po! Natatawang sabi ni Christine habang tumatakbo. Naglalaro sila sa loob ng treehouse. Habang nagkatinginan nga sila ni Calvin, ay namumula ang pisngi ni Sheena. Dahil naalala niya, dito pala nabuo si Christine. Kumain na muna kayo! Tumigil din naman sila. Kumuha ng dalawang tuwalya si Sheena at binigay kay Calvin ang dalawa. Tiningala siya nito kaya tinaasan siya ng kilay ng babae. Inasikaso din ni Calvin ang kanilang anak. Pwedeng bukas na lamang tayo mag-usap? Humikab ang babae. Gabi na at kakahatid lamang sa kanila ng lalaki. Sige, bibisita ako dito bukas. Buti na lamang at madali ang oras ni Sheena dahil sem break. Nagpaalam ito ng maayos sa anak at sa lolo at lola ni Sheena na nasa bintana. Hinihintay silang mag-ina. Buti naman apo at sinabi mo na, sabi ni Lolo Fernando. Wala naman po akong balak na hindi sabihin, Lolo. Nilinisan muna ni Sheena ang anak dahil antok na ito. Kinabukasan nga, hindi pa sumisikat ang araw ay nasa labas na si Christine. Dahil kadarating lamang ng ama niyang may dalang nilutong pagkain galing mansyon. Papa, ipapakilala kita sa mga kaibigan ko. At saka po, punta tayo sa restaurant ng mama ng classmate ko sa bayan.
masayang sambit ng kanilang anak. Natatawa na lamang si Calvin habang sinusubuan ng anak. Sige anak, pero bago yan, punta muna tayo sa mansyon dahil namimiss ka na ng lolo mo. Mas lalong na-excited ang bata. Sige po, Papa! Pagkatapos nilang kumain, hinigit ni Sheena si Calvin papunta sa likod ng bahay. Ito ang kondisyon ko sa'yo, Calvin. Pwedeng sa bahay mo tumira si Christine, basta weekdays lang. Pero pwede mo pa din siyang bisitahin kung kailan mo gusto in weekdays, pero iuuwi mo siya dito. Tumango-tango naman ang lalaki. Nakikinig sa kung ano ang sasabihin ng babae. Napansin ng lalaki na sobrang nagbago si Sheena. Mas lalo itong gumanda. Sa kutis porselana, sa mapupulan nitong labi. Ang katawan ay parang walang pinagbago, kaya hindi talaga halata na nanganak na ito. Pwede ba na ako na din magsusundo sa kanya galing sa eskwelahan? Ikaw naman ang hahatid. Tumango naman si Sheena. Naging maayos naman ang usapan, katulad ng kanyang inaasahan. Mama, okay lang po bang sumama muna ako kay Papa ngayong araw po? Oo naman baby, para makabawi ang Papa mo sa'yo. Alam ko naman na hindi kanya pababayaan dahil mahal kanya. Hinalikan ni Sheena ang matambok na pisngi ng anak. Ma, okay lang po sa akin kahit hindi kayo magkarelasyon. Una sa iisang bahay katulad ng mga magulang ng kaklase ko. Niyakap ng babae ang anak at lihim na inalis ang mga luha sa mga mata. Alam ko po kasing may fiancé po si Papa at okay lang po sa akin na co-parenting lang po kayo. Wala namang masama dun, at least okay kayong dalawa. Basta, mahal niyo po ako. Okay na po ako dun. Mas niyakap siya ng anak. Mahal na mahal kita anak. Salamat sa pag-intindi. Walang ano man po, Mama. Mahal na mahal ko din po kayo. Eh, bakit po kasi ayaw niyong sumama sa amin? Inaya ka nga po ni Papa eh. Maya-asikasuhin lang ako, anak. Alam ko naman na mag-e-enjoy ka. Kumaway si Sheena sa anak na nakangiti sa kanya. Pormadong-pormado silang mag-ama. Nagpaalam muna sila kay Lolo at Lola. Anak, hindi na ba talaga kayo magbabalikan ni Sheena? Ihalata naman na mahal mo pa eh. Kahit anong pigil nga ng ina mo na hindi ka na umuwi dito, eh umuwi ka pa din. Nagsinungaling ka lang na gusto mong umuwi kasama ako. Sus, palusot na naluma. Tumawa naman si Calvin sa winika ng ama. Tama nga ito. Ilang beses at tumaka si Calvin para lamang makita ang babae, pero lagi siyang nahuhuli ng ina. May mga oras nga na kinukulong siya ng ina niya. Kaya ito ang rason kung bakit umalis ang lalaki sa poder nito dahil masyado itong manipulative at controller. Ano na bang balita sa boyfriend ni Natasha? Wala pa ding lead dad, kaya ayun, nagmumukmuk sa kanilang mansyon. Humingi na pabor si Calvin kay Natasha na kung pwede ay magpanggap silang magfiance para lamang makauwi si Calvin. Ngayon ay wala na talaga matinding rason para makaalis si Calvin sa lugar nila. May anak siya ditong naghihintay, kaya ayos lamang. Halos nag-iisang buwan nang bumabawi si Calvin para sa anak nila. Mas nagiging close ang batang babae sa ama. Hindi naman naiinggit si Sheena kasi laging sinasabi ng anak niya na wala siyang favorite sa kanila dahil parehas niya daw mahal ang dalawa. Alam naman ni Calvin at Sheena na nahihirapan pa ang anak kahit sinasabi nitong naka-adjust na ito. Naging mabuting ama naman si Calvin. Pag sinabi ni Sheena na bawal, ay sinusunod naman kaagad nito. Laging kasama si Sheena sa kung ano nang mag-ama. Doon mas nakikita ni Sheena na mas nararapat talaga itong maging ama. Ngunit may asungot na laging bumubuntot sa mag-ama, si Natasha. Halika na, Sheena! Sama ka na sa amin! Anyaya ni Natasha, pero umiling lamang ang babae. Ilang bandings na din na hindi sumama si Sheena dahil kasama si Natasha. Nakikita niya din na palaging lumalapit ito sa kanyang anak, kaya medyo may umuusbong na selos sa puso ni Sheena. Okay lang, kayo na lang. Aasikasuhin ko na lang muna ang iba pang detalye. Pupunta sila ngayon sa bayan para magpa-reserve ng cake para sa birthday ni Christine sa linggo. Ah sige, ikaw ang bahala. Aalis na kami. Nakatingin lamang si Calvin sa kanya, kaya tumalikod na ang babae. Hindi man aminin ng babae, alam niyang may nararamdaman pa rin siya para sa lalaki. Siyempre, minahal niya ito ng todo, kaya hindi madali na malimot ito kahit 8 taon na ang lumipas. Pero pilit ding sinisiksik ni Sheena sa kokote
na may fiancé na ang lalaki, kaya dapat niyang pigilan ang kung anong selos na nasa puso niya. Tinapos muna ni Sheena ang dapat gawin sa celebration ng birthday ni Christine na gaganapin sa mansyon ng Hacienda Villafuerte. Pumunta kaagad siya sa bahay ng kaibigan na si Pei. Bukas ang bahay nila, kaya agad naman siyang pumasok. Lagi naman siyang namamalagi roon, lalo na nung buntis siya. Subalit ikinagulat niya ang kanyang nasaksihan. Ay! Sus Marie Joseph! Halos magkapalit ng mukha si Pei at Roger. Siya ang pinsan ni Calvin. Awkward na pumasok si Sheena sa kwarto ni Pei. Ayaw niyang harapin silang dalawa dahil namumula na ang dalawa. Bakit kasi hindi sinara ang pintuan? Yan tuloy. Te, pasensya na ha. Ba't ka nga pala nandito? Ano bang sadya mo? Nakangising tinignan ni Sheena ang kaibigan na nakaiwas ng tingin. Yan palang kinakabisihan mo ha. Siya nga pala. Nandito ako kasi may sasabihin lang ako. Nagsimulang ikwento ni Sheena ang gumugulo sa isip at sa kanyang puso. Halate, hindi ko alam kung totoo ang issue na to ha. Pero may narinig ako na may hinahanap daw na boyfriend si Natasha. Ewan ko lang kung totoo pero usap-usapan dito. Yung si Brixton, yung ex ni Jill. Napakunot noon naman si Sheena. Ang imposible naman. Imposible. Mula nung desperado na yun na maging sila ni Calvin. Mapait na wika ni Sheena sabay iwas ng tingin sa kaibigan. Ay hala, mahal mo pa din te. Tingnan mo, nagsiselos ka kahit hindi naman kayo. Remember, ikaw ang bumitaw. Tumangutango naman si Sheena. Pero mahal ko pa eh, ano bang gagawin ko? Hindi ko din alam friend, pero sa ngayon, ilihim muna natin ang nararamdaman mo. Hindi ko lang po nasanay lang akong delaluha pero base sa mga sinasabi mo, mukhang mahal ka pa rin ni Calvin. Literal na you fell first and he fell harder ang peg nyo noon. Lumuhod pa nga sa'yo sa simbahan para lang bumalik ka, diba? Ay, kagulo ng buhay nyo. Buti pa kami ni Roger. Chill lang. Pagbibiro pa ni Pei, kaya napatawa silang dalawa. Wish na anak. Masayang saad ni Sheena. Puno ang mansyon ng mga bata at iba pang bisita. Ngayon kasi ipinakilala ni Calvin ang anak nila ni Sheena sa ibang mga kamag-anak. Tinawagan din ito ang ina para sabihin ang nangyayari. Kaya dali-dali itong nag-book ng flight para puntahan sila dito. Hindi alam ni Sheena kung galit ba ito o ano. Anak, eto oh, gift ko para sa'yo. Binuksan ka agad ni Christine ang gift. Napatawa naman si Sheena sa kabibuhan ng anak. Wow, thank you mama for... Naputo lang sasabihin ni Christine nang biglang sumingit naman si Natasha. Christine, my darling, here's my gift for you. Mayabang na wika nito, sabay bigay ng napakalaking gift. Thank you, mommy pretty. Dollhouse po ba ito? Tumangutango naman si Natasha, kaya napahiyaw sa galak ang batang babae. Umatras naman si Sheena sa eksena. Halate, papansin nga siya no? Gatong panipay, kaya mas lalong pumait ang laway na nilulunok ni Sheena sa narinig. Nagulat si Sheena na may brasong pumulupot sa bewang niya, kaya naman ay nilingon niya ito. Halika na, magpipicture na oh. Ayan ang lalaki sa kanya. Ha? Mamaya na, ikaw na muna doon. Medyo masama kasi ang pakaramdam ko eh. Tinanong muna siya ng lalaki kung magiging ayos lang siya doon sa gilid. Tumango lamang siya. Kaya ngayon ay nakatanaw siya sa mag-ama niya na kapo nakangiti sa photographer habang si Natasha naman ay nakikisali. Kaya natapos ang party ay masama ang timpla ni Sheena. Hindi lang ang anak nilang naagaw ng babaeng yon, pati na si Calvin. Pwede ba tayong mag-usap? Singit ni Calvin, nagpapahangin ang babae sa veranda ng mansyon. Ano bang pag-uusapan natin? Masungit na sabi ni Sheena. Pwede ba natin pag-usapan ang relasyon natin? Naayos ko din naman ang amin ng anak ko eh. Baka pagkakataon na naatin naman ang pag-usapan natin. Naasiwa ang babae sa topic, kaya umalis siya doon pero pinigilan siya ng lalaki. Hindi pa ako handa para pag-usapan ito. Pagodin ako ngayon. Unti-unting bumitaw ang lalaki. Hindi alam ni Sheena kung nanghihinayang ba siya dahil inalis ng lalaki ang kamay nito sa kanyang braso. Sige, hihintayin ko kung kailan ka handa. Lumipas ang araw na wala si Natasha sa mansyon, kaya malayang sumama si Sheena sa mga lakad na mag-ama. Anak, magiging okay ka lang ba dito?
Wala pang papa mo, nasa bayan pa pero tinawagan ko na siya, pauwi na daw siya. Gusto mo bang hintayin na lang natin? Wag na po mama, pumunta ka na po ng bayan. Importante pang pupuntahan mo po eh, okay na po ako dito. Nandito naman po si Lolo at Lola Madrid. Ang lolang tinutukoy niya ay ang kasambahay nila Calvin dito sa mansyon ng Villafuerte. Sige anak, aalis na ako ha. Hinalikan muna ni Sheena sa noong anak at saka siya gumayak na. Makikipagkita si Sheena sa abogado tungkol sa bagong lupa na bibilhin ni Sheena sa katabing bukid nila. Maraming salamat po talaga Attorney Del Mundo. Nakipagkamay si Sheena sa matanda. Balak na mag-resign na babae sa pagtuturo. Marami na kasi siyang inaasikaso sa bukid, ang anak pa niya. Kaya okay na siguro ang 8 taong pagtuturo. Pumunta muna si Sheena sa isang bake shop na paboritong bilhan nila ni Christine para bilhan ito ng pasalubong nang may makabunggo itong isang makisig na lalaki. Sheena? Patanong na saan nang nakabunggo niya. Sino po sila? Ako to, si Franco. Bigla siyang niyakap ng lalaki. Gulat at masayang niyakap din ni Sheena ang lalaki. Naalala niya na ito ang isa sa mga naging close niyang kaibigan noong college siya. Magkasama din silang mag-review noon para sa board exam. Alam din itong pinagdadaanan niya, kaya nakakalungkot din dahil lumawas ito at naging guro sa isang paaralan sa Maynila. Kumusta ka na? Ang tagal nating hindi nagkita. Bati ni Sheena. Kakadating lang namin ang asawa ko. Kinumusta kita sa Facebook kaso hindi ka nagre-reply eh. Nagtatampo nga ako sa'yo. Napakamot na lamang ng ulo ang babae. Hindi niya talaga kaugalian na mag-reply sa Facebook. Mas prefer niya ang tawag kesa sa text. Masaya nagkamustahan ang dalawa bago umuwi na. Dumaan muna si Sheena sa Hacienda Villafuerte dahil susunduin niya ang anak. Ngunit sinalubong siya ng lalaki na nakatingin lamang sa kanya. Pwede na ba tayo mag-usap ngayon? Nasaan ang anak natin? Mukhang lasing ka. Please Sheena, mag-usap tayo. Pagmamakaawa ni Calvin, kaya pagod na tinignan ni Sheena ang lalaki. Ano pa ba ang dapat natin pag-usapan? Wala na tayo. Tapos na. Umiling-iling naman ang lalaki. Hindi pa tayo tapos. Ikaw ang tumapos, pero hindi ako pumayag. Lumapit ang lalaki sa kanya, kaya umatras ng umatras ang babae hanggang sinatrap ito sa isang malaking puno. Pinirmi siya ng lalaki doon. Pero hindi mo ba nakikita? Naging maayos ka. Namuhay ka sa karangyaan mo. Naiyot talaga. Napatawa ng pagak ang lalaki. Hindi ako naging maayos kung yan ang sinasabi mo. Ilang beses akong tumakas para lang makita ka. Ganun kita kamahal, Sheena. Ewan ko ba? Iniisip ko kung bakit ganun kababaw ang pagmamahal. At tiwala mo sa akin ang sinabi ko na kaya ko. Naiiyak na sabi nito. Umiwas ng tingin si Sheena. Masyadong masakit tingnan ang lalaki habang umiiyak. Nakikita kasi nito ang mahinang lalaking iniwan niya 8 years ago. Lumod ako sa iyo ilang beses. Umiiyak. Nagmamakaawa. Pero putya, mahal pa din kita. Nang nakita kita kanina na may kayakap na lalaki, bigla akong natakot. Mas masakit na makita kitang kapiling ng iba. Mahal mo ko? Pero bakit kayo ni Natasha? Mapait na tanong ni Sheena. Lihim na napangiti naman ang lalaki. Humingi lamang ako ng pabor sa kanya na magpanggap kami na magfiance para makauwi ako dito. Halos malagutan ako ng hininga bawat araw, buwan, taon na wala ka sa piling ko. Nagselos ka ba sa kanya? Namumulang tumango naman ang babae. Tumawa naman ang lalaki. Mahal mo pa din ba ako? Hinawi ni Calvin ang takas na buhok sa mukha ng babae. Tumango ulit si Sheena. Hindi naman nawala ang pagmamahal ko sa iyo eh. Iniisip ko din kung nag-asawa ka na doon. Takot man ako pero pipilitin kong maging masaya para sa iyo. Ganun kasi ang pagmamahal na alam ko. Mahinang sambit ni Sheena. Hinalikan naman siya ng lalaki. Nalalasahan ng babaeng ininom nitong alak, kaya tinulak niya ito. Ay, ano ba naman yan Calvin? Lasang alak ka eh. Tumawa naman si Calvin at pumasok na sila sa mansyon. Liligawan kita hanggang sa maging akin ka ulit. My bad, akin ka pa din pala kahit nun pa. Nun nga, patay na patay ka sa akin eh. Mayabang nalita niya nito
kaya kinurot siya ng babae sa tagiliran. Ang yabang! Ikaw nga mas patay na patay sa akin ngayon eh! Pagmamayabang din ni Sheena. Tumango naman ang lalaki na parang nag-aagre siya sa sinabi ni Sheena. Sino nga pala yung kayakap mo kanina? Tumaas naman ang kilay ng babae at lihim na napangisi. Si Franco, classmate ko nung college, yung lagi kong ka-groupmates. Namula naman ang pisngi ng lalaki, magkabarkada pa naman sila, tapos ay nagselos siya doon. Okay na ba? Nangamusta lang yung tao eh, nagselos ka kaagad? Pangaasar ni Sheena, sabay tusok sa tagiliran nito. Mama, Papa, okay na po ba kayo? Nalingon ang dalawa ang bata at kasama nito si Natasha na nakangiti sa kanila. Pasensya ka na Sheena kung masyado ako malapit sa anak mo ah. Namimiss ko kasi lagi ang anak ko eh. Nagulat ang babae sa narinig. May anak ka na? Nasaan ang anak mo? Malungkot na ngumiti naman si Natasha. Nasa ama niya, kaya hinahanap ko sila. Ah, si Brixton? Tumango naman si Natasha. Lumipas ang tatlong buwan, mas lalong naging maayos ang buhay ni Sheena. Ito nga talagang sinasabi ng mga kaibigan niya na kumpara kayo sa isa't isa ay talagang kayo sa isa't isa. Masaya si Sheena na masabi na I fell first but he fell harder. Apo, lakad na! Nilingon ni Sheena ang lolo at lola niya at humarap na siya sa altar. Doon nakikita niya si Calvin na pinipigilang hindi maiyak. Ngayon ang araw ng pag-iisang dibdib nila. Wala nang iba pang hihilingin ang babae, kundi ang maging maayos at maging masayang pamilya niya. At nagpapasalamat siya na ibinigay ng Panginoon ang alam nitong gustong gusto niya.